So ayan na, bagong gising si Lucky. O, di ba? Antok na antok pa siya. Sarap mo matulog, bebe. Oh, ayan na, bahing-bahing pa. O, di ba? Oh, sarap ng tulog niya kanina. So makikita niyo po mamaya si Lucky, maghihilig yan. Okay? Yan guys, kasalukuyan naghihilig si Lucky. Napagod ang bata maglaro maghapon. So ayan po. Yan, pwesto niya matulog doon sa planggana natin. Baka kasi siya umihi dito sa aking kama. So naman, no, diba, ang sarap-sarap ng tulog. Yan, mamaya maghihilig po ng bonggang-bongga yan. Diba? So, huwag tayong maingay, baka magising si Lucky. So, yan o. Mamaya maghihilig ng bonggang-bongga, malakas yan. Ayan. Oo, nagising ng konti. O, diba? Ang lakas, parang bata, diba? Akala mo nilasing. Ganyan yung mga tatay na minsan, di ba, nilalasing. O, yan, ganyan magaling ko. Ha? Parang ako lang. Tutulog uli yan, o, di ba? Tim? Anong ginagawa mo? Ay, inutot si Mama Tim. Maingay. Natutulog si Lucky. Lucky? Naghihilig tanga. Lucky, gising! Naghihilig eh. Lucky, gising! Uy! Gising na, tutulog na tayo ulit.
So, thank you for watching. Kung bago ka lang sa aking channel at love mo si Lucky, kindly like, share, and subscribe. This is Lucky and Friends saying thank you and bye-bye.